Isang pangalan sa gamot na kailangan. Cobra Energy Drink. Cobra Energy Drink. Angat ang lakas mo. Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Milo, doble ang sulit with the new Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Downy, bye-bye Bahayrus. Kahit sa pambahay with Downy. Nescafe Original. Bagong Nescafe Original. May tapang na di susuko. Uy, ano mo na daw ang bareta? Ano ito? O day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang pangudtuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makikaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Pakinggan natin si Mga tugang, good morning! Miyerkules po ngayon, petsa 24 sa bulan kang Pebrero 2021. Inepas na ang programa, Aramon Yato. Muna pong aldaw na ini. Diba sa mga devotees ni Mother of Perpetual Help, don't forget to attend at Mass and say your novena. Ako po sa Graran Sanong Lingkod, Mardela, Daing Iba, Sanit Sana. Pero tiyan, reporting for duty po hanggang 12 o'clock kita. Sa mga istorya kasarabay dyan, siyempre, ang bulos ka ng impormasyon. Kapag ikang mega force patrol, napadagos po nangangalap ng mga istorya. Tanganing may balangibog sa Banuan na sinupukawan ng mga turog sa pansitan. Yaon dyan sa 1st District, si Pading Jomar Bien. Yaon man sa 3rd District, si Jimmy Nasalita, mantang nakaprangkisa sa Daraga area sa Banuang Sotil. Ang Tito ng Albay, Renz Luna. Diyan sa Albay District as in southern part ka mga barangay sa Legazpi. Yaon po dyan si partner Al Armario. Mantang sa Legazpi 4th District, kasabay ito dyan ang babaeng walang pahinga, Hans Galero with Henry Boy Mata, ang suyang piloto sa mobil. Duman sa Regional Center Site, kasabay ito dyan mga tugang ang The Flash. Kakarabay kan mga pangyayari man duman sa northern part ka mga barangay sa Legazpi. Luwens Bursi Barcena. Technical side, siyempre kasabay nga to ang kamayang inspirasyon sa nutrisyon. Mga tugang walang iba, walang kupas, Bunjing Tanay. Production Assistance Center, kasabay nga to mga tugang ang kagandahan ng South Angel Mustasa. Then siyempre, at sa tuya po ng mga kababayan na nag-celebrate ng birthday sa kanyan, happy birthday po. Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Sa mga nag-aabot po sa Albay, o mag-agi ka mo dyan sa Kumapaligaspi ka, mag-agi ka mo dyan sa ICR. Di magpara din na ronong, ha? Tangani pong areglado sa nagitata. Di pa po nagbukul pa ang COVID-19. Sa tuya pong palibot, wala pa rin tayong pag-asa sa ano, ha? Sa vaccine, wala pang dumarating. Anong nauna daw? Vaccine ang hinihintay namin, tarpulin ang nauna. Ang nangyayari sa buhay ta. Kunya na, political season na. Nilabas na po ng Commission on Elections ang calendar of activities para po sa eleksyon. Okay?
So ongoing ang registration para duman sa mga 18 anyos, so mga ma-transfer, mapakorek kan sa indang pangalan, pwede na pong gibon iyan from Tuesday to Saturday. Iyan. Tapag Lunes, nagde-disinfect ang mga opisina kang COMELEC. Okay? From 8 to 5, pwede ka mong gibo kayo hanggang September 2021. O wag na maghintay ng deadline sa tayo pupunta. Ngunyan pa sana, magasikaso na. Okay? Pagkatapos, ang schedule kan filing of Certificate of Candidacy, ipinagtalaan mga tunga October 1 to October 8, 2021. Both on the local and national candidates. Okay? Sa national, natural, presidente, vice-presidente, tapos 12 senador. Sa lokal, mapuon sa mga congressmen, kasabay pala sa party list pa. Okay. Sa lokal, kasabay manginot po dyan ang siyempre congressmen, tapos sa mga sa district congressmen yan tapos yung gobernador, vice-gobernador, members of the board kang sangguniang panlalawigan, tapos alkalde, vice-alkalde, mga sangguniang bayan members. Iyan po tabi ang mga masarumit ng certificate of candidacy. Second Monday of May ang schedule kang eleksyon 2022. Okay? So ang sistema kang pangampanya day pa po tabi pigpaluwas, sabi kang COMELEC ni Chairman Sheriff Abbas, ipapalas pang guidelines manungod po sa face-to-face. Tayo po ni ang kunyan. Yun ni ang medyo crucial, lalo na duman sa mga lokal na kandidato. Sabi na, rumduman ko, tinabi po ni Congressman Pido Garbin, kanako Bicol Party List, na sa national ngayon, okay lang. Pero ngayon, sa lokal, talagang dapat na maglibot ka ng house to house. Di ba? Tayo mo sana pagkakataon. na makadaw pang palad muli ang ating mga kababayan. O dapat ngayon, face to face. Mapalos na pong guidelines, yun na nga yan dahil po sa COVID. Although halawig pa man yan, mailing ta po ang trend kayo. Halimbawa, nag-roll out ng bakuna, anong epekto? Di ba? Ang arog sa ibang mga nasyon, sa France, after 2 months of vaccination, mga tugang, may significant na pagbaba duman sa mga na-infect ng COVID-19. In the same manner, sa Pilipinas, imamonitor man yan. Kaya baga ang presidente, dahil sa uyon naman sa recommendation kan sa iyang mga economic managers na ngayon, Mr. President, halion mo na ngayon, ibugtak mo na gabos, i-uniform mo na sa MGCQ, yung Modified General Community Quarantine, ang bilog na Pilipinas, tangani ngayang makabukas na kita makabuelo na. Habok ang presidente. Aram niya mangyayari kapag mga sarawayong kita Kaya nga niyo po yan ang saro na dapat na maging marikmat manggiraray kita. Warag mo niya na pagkaaga, may mga nagpaabot sa tuya ng information na. Ngayon, Sir Mar, ano ang patakaran pag-abot sa may mga nag-arabot na mga barge dali sa ibang mga lugar? Tanig di ba Jeng? Uso mo niyan ang mga bars na minaburot at nag-aakot kay mga aggregates. Ngay nagabot na ang barge diyan sa San Isidro sa Santo Domingo, nagbakalgarok kay aggregates diyan sa Saro sa dakula na na kumpanya na nagigiling ki mga gapo, nagigibong baybay, graba, buldrito asin iba pa. Siyempre, naalar mo sa iba, aram ni dali sa Cebu baga, grabe ngunyan. Alang kaw ang transmission, pagkatapos igwapanin mga bagong variant na na-discovery, kaya nagpaabot man ng Ang sabi, iniling man, kang kapitan, ni Kapitan Bugi, ni Budji, na Balila, nas pinabot naman sa munisipyo, sabi, dahil man nga nagbaraba, make sure, dapat siguro na, ano ko sa kumpanya nga ni dyan sa Globe, pag may maabot na barko, minapaisi, tanganing nababantay na kakordonan. Okay? So,
Okay lang yan po na may magbakal, ano, pero pasiguro po kita, as much as possible, ito pagpababaon, diyan sa nasinda sa barge ninda, tangan ding maging contact o close contact sa mga naon sa minla, sa baba. Diyan sa kumpanya nindo, tangan ni pong masiguro ta, ang kaligtasan kang gabos. Tadi pisil baga. Na malaugan kita. Tabatang zero na naman po ang Santo Domingo, baka kung may madali na naman. Iyo, so pasiguro sana. So mga nyauman na nagtatrabaho po sa barge, dahil man sa pigubuwalan po kamo, asin pigkakaatian kamo, kundi pasiguro sa naman. Siguro, I think, gaarog din kayo duman sa Indo, sa inyong pinanggalingan, ganyan din kahigpit pagdating sa security at ganyan din ka-aware ang mga tao. So yan po tabi, pakipasiguro na lang. Dipisil baga ang buhay ta, ganyan pong panahon. Actually, ganyan, naghahalat kita kan update naman digdi po sa Bicol. Kung pira naman, mga tuga ang magiging positibo, kung may madudugang sa mga nagadan, o madadagdagan ang mga nakarecover. So yan po tabi para pasiguro lang. Kaya nga ni ang gabos waragas duman sa kamautang kan iba na nga turusan ta na. Dahil na magpararagada ng yung mga rekisitos na yan kung ano mga paglaog digdi, nga ni ngayang mabuhay na kita. Yan, parang mabuhay ng ekonomiya ta. Pero iyo po yan. Sana maghintay-hintay kayo. Huwag kayong padalos-dalos. Di ba? Kaya ba ganun ang magalakad ng matulin ng matinik, kung matinik malalim. Baka malagar to, mahirap na. Maray kung makasurvive. Paano kung may maulakita na may comorbidities, nadali, na nagadano, di tapos na. Kaya man kita ang pagbasol po mga tugang sa udyan. Kaya bako man po maraot, na kita po mga tugang magpasiguro, paabot ng mga information sa mga otoridad, tangani po na mag-ibuhan po ng paagi na masiguro na ang mga nag-aabot, nagko-comply ang mga requisitos na ipinagpapotob kang kada lokal na gobyerno. Sabi nga iba, may kanya-kanya paano nga sa paano mas nakakaisip ang lokal na gobyerno kung sitwasyon nila dyan sa sendang area. Kaya magkakaiba ang sa mga patakaran. Pero ang generic na pigbasyan po kayan, mga tugang, haliman sana, duman sa mga regulasyon sa pinagpaabot kan IATF. Yun. Okay? Kaya ingat tayo Love your life. COVID is a dangerous thing. Nobody gets sick with COVID no more. Kung tayo'y mag-iingat sa ating Dire-diretso ang tumulo sa mga istorya, mga tugang. Nasa linya si Jimmy Nasalita, lipod dyan sa 3rd District, kunyang pong pagkaaga. Jim, good morning, Jim. Please come in, Jim. Hello. Asa na? Jimmy? Yeah, go ahead. Agad kami, Mar. Yung kita po niyang digdi sa Barangay Santa Cruz along National Highway. Dahil may mga panibago kitang informasyon tabi, Mar, sa liderato kan Highway Patrol Group, HPG, digdi sa probinsya ni Albay. And at the same time, may mga pinaglalansar sindang operasyon manungod sa pagmonitor kaining mga biyaheros niya to. Digdi sa satuyang kapalibutan, Operation Lambat Bitag ini. Kita halo na ni tabi, Mar. Primero, ang Highway Patrol Group Chief digdi sa probinsya ni Albay, nasalidahan na tabi, Mar, si Police Major Roel Salvino. Yaw na siya ngunyan dyan sa Sorsogon, and ang panibago ngunyan, iyon na si Police Major Colonel Police Major Miguel Ngo. NGO. Miguel Ngo. First time niya na exclusive niya na makakapanayam ngayon. Bicol siguro ni. Sir, monitor mo po sa tinga. Okay. Si Martila po sa DCGP, welcome po sir dito sa probinsya ni Albay. Kaya kayo, kamo na po ang bagong Highway Patrol Group Chief dito sa probinsya ni Albay. Yun po, kakasyung ko pa lang last Monday sa buwan provincial officer po sa Albay. Apo, nasa angkor po si Martila
Asa na po ngayon si Police Major Salvino Sorosoguna? Ay kayo saan po galing? Ako po ang dating provincial officer po ng PT, Provincial Highway Patrol Team, Sorsogon. Palitan kayo. Okay. So ngayon nandito kayo sir sa kahabaan ng Tinampo, kalsada sa lungsod ng sa Siyudad Canligao. Ano po ang mga pinagpapautob niya to ng mga lakdang may relasyon digdi sa mga sa trapiko? Base po sa memorandum ng ating Director po ng Highway Patrol Group sa pamumuno po ni Brigadier General Alexander Tagong, kami po ay naglalansag ng uplan bitag sakyan. Ang kwan po yan, ang operation po namin is anti-carnapping, anti-highway robbery, anti-jacking. At the same time po, kasama po ang implementation ng RA 4136 and kung other pong related law ng traffic, nakakasama po ang COVID-19 protocol. Simultaneous ito, nationwide itong operasyon ito sir? Opo, lahat po ng regional office ng Highway Patrol Group is nagkakandak po ng simultaneous upland lambat bitag sasakyan. Kumusta sir ang operasyon ninyo dito sa Albay? Sa ngayon magwa naman kinupan lang po namin, ini-impose po namin yung upland disiplinadong driver po. Marami rin kayo nahuhuli sir, ng mga violators? Opo, marami na rin po kami na natitikitan dahil marami pong hindi pa sila updated sa kanilang mga registration. Nauuso sir digdi sa to yung area of responsibility sa 3rd District na mga aksidente. Actually, halipas na ako sa pag-cover kan aksidente dyan sir sa may barangay Paulog na inbeltoan sa rong truck. Ano yun yung mga namamalisyan ta sir? May mga overspeeding na nangyari ngunyan sa pagmamaneho kaning mga mga super ta sa ibong kan maraynaan na tinamputa for late na? Yun na po, kasama po yung kanyan. Siguro kakulangan din ng mga disiplina. Kasi alam niyo naman po, pagdating ng mga sakyan, kinakailangan po extraordinary diligence po yung pagkupa niya na pagmamanis po ng sasakyan. Opo, naramdaman ko sir kayo to Anti-Drunk in Drug Act. Ano po, pinapautob ba yan? Kasabay sa pinapautob nito? Kasama rin po sir, nagkukuhan din po kami ng kanyan. Kaya lang po medyo sa namin kulang lang ng yung sa namin, yung mga body. Yung pang-test? Pang-test po, opo. Napapatpat kami, pero hindi gaano po dahil wala talaga kami pang-test. Wala ka mo ka to? Sa akin po, wala po pa ako. Ay talagang dahil may papautob din na masyado ito, tultul na itong lakdang na ito. Kasi wala ka mo ng alcohol and yung aparato na pang breathalyzer po. Ayan po. Natadali po ka mo nag-request national? Nag-request po kayo matagal na kaso wala pa pong Okay. Mar, may pahabol ka tabing kapot ang tabi? Aba, Major, good morning. Good morning po. Aba, sir, dito sa upland disiplinadong driver, ano ang composition po nito? Ano ang hinahanap ninyo para masiguro natin na disiplinado nga sila? Sa mga driver po at mga biyahero, medyo pinapakiusapan namin na maging po sila na pag nagbabiyahe sila, kinakailangan po maayos po ang kanilang mga dokumento gaya ng may driver's license sila, updated yung registration. Ayun. Kinakailangan din po bago alisin, ikukuhan po rin na yung blue baggage po, yung pagkukuhan din lahat ng mga inspection ng kanilang mga sasakyan. Yan. Bago umandar, dapat blue baggage muna. Yes sir, yan po ang para sigurado. Mga driver. Ayun. Okay, sir, nabanggit nyo, marami talaga ang nakikita natin na nagbabiolate ng sobrang takbo, sobrang bilis yung overspeeding because sabi ng LTO, sabi ng DILG, ang maximum speed natin dito sa Pilipinas is only 80 kilometers per hour in an open road.
Pero dito sa kahit maraming mga tao, ang bibilis ng sasakyan, kaya lang, mayroong tayong challenge dyan because even ang PNP, wala yatang nabili pa na speed gun. Sa inyo, mayroon na ba? Wala pa rin po, sir. Ay, yun ang problema natin. Paano kaya ano kaya ito natin, anong tingin niyo, sir, para makumpleto tayo ng gamit dyan? Siguro po, sir, ginagawa naman ang paraan ng LTO, kaya lang medyo nadidelay lang po yun. Ayun, malaking tulong kung mayroong speed gun, sir? Madali. Opo, Wala. sir, ginagawa naman talagang ginagawa naman ng LTO at tutulong din namin bilang mga other na mga law enforcement. Kaya lang medyo talagang hinintay lang po namin. Apo. Sir, baka may dagdag ko kayong panawagan sa ating mga kababayan, mga biyahero, not only yung mga taga-Albay, kundi maging yung mga karatig folk natin hanggang sa Metro Manila. Please go ahead po. Kinupat lang po namin, inulit lang po namin yung pag-akwad po, pinakailan maayos ang kanilang dokumento sa pagbiyahe kasi marami po tayong quarantine checkpoint sa DCP na talagang sinicheck po ang kanilang mga dokumento para hindi po sila maabala. Para sa kanila namin kabutihan yan, saka maging disiplinado po pagdating sa pagbiyahe. Po, sir, maraming pong salamat and welcome to the province of Albay. Yes po, sir. Salamat po. Mabuhay po kayo. Lalo na sa always number 1 DCGB po, sir. Magandang umaga po. Thank you very much. Okay. Thank you so much. So, Regional Director yan, Nick Sir, ano? Regional Director? Regional Chief po na. Regional Chief Commander, Regional Chief namin ng Regional Highway Patrol. si Colonel Bernard Marsal. Oto sa ibong na kalsada. Anyway, tatay bungong talugod, nganing yaw naman sa nadig di sabi, Mar. Iraman ko muna, sir. Thank you so much, sir. Si Kaurununtan na Regional Chief Ban Highway Patrol Group. Tayaw ni kombinasyon ini. Sir, magandang maray na aga. Si Colonel Bernard Marsal. Sa DCGB live po tayo, sir. Sa radyo, sa Ligaspi. Pwede ko ma-interview, sir, ano? Live tayo. Ito, sa kabila. Monitor, sir. Okay, nasa kabilang linya po, sir, si Mardila sa DCGB. Live po tayo. Napapakinggan tayo sa sama parte ng mundo. Okay, ano po, sir, ang mga pinapatupad natin ngayon, mga hakbangin dito sa kalsada? Actually, palagi naman natin ginagawa to. Ito ang mandato ng Highway Patrol Group. Panatiling safe and secure ang ating highway. National Highway, Provincial Highway. At lahat ng programa ng PNP ngayon, lalo ng Highway Patrol Group ay pinapatupad natin. Kakaroon tayo ng every week na one time, big time. Saan ito ay pinapatupad natin para makahuli ng mga paggamit ng mga karnap na sasakyan o motor. At makarecover din, siyempre. At maka-aresto kung sinumatang magnanakaw ng motor. Yung mga nahuhuli ninyo, sir, ano ang kino-confiscate niyo yung ini-impound yung mga sasakyan nila? Saan, sir? Sa LTO o sa inyo mismo? Kapag naka-impound kami, dito-turn over namin mostly sa LTO. Or pag puno na sila, dito na sa aming opisina sa provincial office. Okay, so hindi niyo kasama in tandem yung mga ahente ng LTO? Kayo lang ang nasa operation pagdating dito sa Oplan, Lambat, Bitag? Palagi namin kasama ang LTO at LTFRB at mga local traffic enforcer ng provincial LTO. Kasama namin palagi ito. Itong mga kuha ninyo, sir, mga aksyon, itong mga operasyon ninyo, pang malawakan ito sa Bicol Region? Malawakan dito. Surprise ito sa kahit saan banda sa Bicol Region? Buong Bicol Region. Hindi namin sinasabi kung saan kami. Siyempre, para mapagandaan din ng mga gawa ng ganyan. At hindi lang naman sa Bicol Region, kundi sa buong Pilipinas. Nationwide to operation. Okay, Mar, may pahabol ka po kay Director? Yes, Colonel, good morning.
Magandang umaga po. Apa, sir, sa mga operations po ninyo, ano ang mga nakita ninyong maramihang paglabag? Mga minors lang naman yung iba, yung basic lang na pag-wear ng seatbelt. May mga wala rin namang helmet pagdating sa motor. Okay. Kita po natin yan. And yung iba naman is yung pag hinanapan namin ng driver's license, expired lang, ganon, and yung sa registration nila. So, mga gano'n lang naman ang pero tinitikitan pa rin namin sila. Ayun. Sige na magkakataong makapagpa-renew or mabago yung kanilang dapat ng pag-uwi. Opo, pagdating po doon sa mga karnap na sasakyan, mayroon ba tayong nagsisimpuan na dumadaan dito sa atin sa vicinity? Sa tagal ng aming ginagawang ganito naman time, big time, may mga ilan-ilan din. Mga ilan. Bine-verify namin mabuti. Meron naman kaming vehicle inspection. Opo. Ayun. I-check namin mabuti kung talagang pasok siya sa alarma na sasakyan. Yes, sir. Ayun, okay. Sa bagay, kung magpaparehistro ka o magta-transfer, talagang dumadaan sa inyong tanggapan. Yes po. Yes. Okay. Apa. Yes, sir. Sir, marami pong salamat at mabuhay po kayo and keep safe. May pahabol ako tabi, Mar. Okay, Request sige. po dito, sir, sa aking area, sa 3rd District, ang mga aksidente involving mga trucks. Ano po ang analysis niyo dito, sir? Sa pagdating sa mga vehicular accident, siguro ang advice lang namin bago sila lumayag o tumakbo, i-check mabuti ang posisyon ng kanilang mga sasakyan. Yung blue baggage na tinatawag. Yes, yung blue baggage na tinatawag, lalo na kung malayuan ng kanilang biyahe. At siyempre, hindi lang sasakyan kundi yung tao, kondisyon ng tao kung ano ang kanyang nararamdaman pag siya ay magbibiyahe. Diba ay masama pakiramdam, inaantok, tumigil. Kaya, Okay, so last na lang siguro sir, mga panawagan ninyo sa ating mga kababayan, mga chopper, mga biyaheros. Panawagan ko lang sa ating mga kababayan na mga road users, may tanong sa dyan. Pag-cooperate lang po tayo na maayos, i-ready nyo lang yun yung mga dokumento para hindi tayo maabala ng matagal pag kayo inapara natin. So, yun lang po at maraming salamat po. Thank you so much, sir. Ito, may LTO. May kasama na talagang kombinasyon ni Tabi Mar. Dakol talagang pinagpapapurundungo niyan na mga vehikulos, motor. Dahil pagpapasigwar, motor, truck, pribadong mga vehikulos, talagang pig-stop tigde. Dahil ko napanggiton kung saan ang exact location may sa Calabaan kan Highway sa 3rd Distrito, Canal Bay. Maray, manang tanganing ma-check? Oo, okay na mga ruganing sitwasyon, tanganing at least mga motoristang rehistro, nagmumorotor, imbes na mga kaskasero, natatawan sila din pag idukar kayo ng mga members kan Highway Patrol and kung talagang may violation, primatis in the Tabi Mar. Roger on that, okay. Okay, so yan Tabi Mar, duwang official kan Highway Patrol, nakahuro niya ito ngayon, sinda Colonel Bernard Marsal, asin na Police Major Miguel Ngo. Sa kasabayan LTO, mga ahentes kan Highway Patrol, Jimmy Nasalita, DC Jimmy Nyo. Thank you very much, Jim. Magatugang ha. O, yung pong blue baggage na tinatawag nila, ang gusto sabihin po kayan, yung i-check nila yung battery, yung lights, yung oil, yung water. Yan yung blow. Yung baggage, i-check nyo yung brake, yung air, yung hangin sa gulong, yung gas, yung engine, yung tire at saka yung self. O yung saliri niya. Ready na ba ako? Yan. Bago ako tumandar, Jane, Lord, grant me a steady hand and a watchful eye that no one shall be hurt as I pass by. O yan ang dapat na pangadji. Alright, mga tugang, bago kita mag-break. Break na muna kita. Ma-break na muna kita bago po natong kunan ng iba pang mga istorya. Makalistan po ka na. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Experience Converge, your fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. Fiber X 1500 for 25 Mbps. Fiber X 2500
500 for 75 Mbps. Fiber X 3,500 for 150 Mbps. Fiber Extreme 4,500 for 300 Mbps. And Fiber Extreme 7,000 for 500 Mbps. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Sa pulugan payasin kalintura, ang Biogesic, maasahan ng tibay, igwa pang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang Biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Inaalagaan, pinoprotektahan. Ibibigay mo sa kanila ang lahat. Pero madalas, mahal ang magmahal. Mahal na kasi ang ibang gamot. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Dahil para sa RightMed, di dapat mahal ang magmahal. Para sa lahat, gamot na maaasahan. Di kalidad na, abot kaya pa. Kayang araw-arawin. Kaya ang iba't ibang sakit. Dahil ang RightMed, para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anaino, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Ang tamang oras, alas 11:07. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Itinalaan sa Marso 8 ang pagpuon kan commercial operation kan Dito Telecommunity Corporation sa nasyon matapos makalusot sa primerong technical audit. Sigun kay Dito Chief Administrative Officer Adel Tamano, gigibon ang primerong kabtang sa Mindanao as in Visayas. Dahilan digdi piglalauman na mag-abot o napag-abot kan Marso 8, igwalang 17 syudad as in munisipyo sa Mindanao as in Visayas na may Dito Telco Services. Magigiramduman na kan Lunes ipinahayag kan National Telecommunications Commission o NTC na nagsunod sa promisa ang nasabing kumpanya sa pagpili nin bagong telecommunication company. Inigikan sa 37.2% kan national population coverage na pangako kan dito na may 27 megabytes o 27 megabytes per second o Mbps. Yan ang pangalas 11 bareta halig di sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Alaxan FR. Alaxan FR ay ibuprofen and paracetamol. Alaxan FR. Panalo sa bilis. Panalo sa laban. Alaxan FR. Gin Kapitan. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Coffee Mate Original. Coffee Mate, bring out the best in your coffee. Coffee Mate. Coca-Cola. Sarap pag magkasama. Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Diatabs.
Basta diarrhea, Diatabs the best. Milo, doble ang sulit with the new Milo Twin Pack promo. Save 2 pesos. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Gusto mo makatres laban sa kulog, lakas ng lawas at lambingan kay misis? Eh di mag-Maxfit! Sa Maxfit, nakatres ka! Proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jelly is the generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Siguraduhon na nagsusunod kita asin ang mga tawong nakapalibot sa satuya sa tamang respiratory hygiene. Buot sabihon, ang pagtakop kan ngimot asin dungo gamit ang laog kan siko o braso kung maabo o hatsing. Mantang tulos man ay tapok sa basurahan na may takop, ang tissue na ginamit asin maghugas din kamot kung ang sarong tawo minaabo o hatsing. Minatalsik ang saradit na droplet na posibleng may darang virus. Kaya ugaliun ang pagtakop kan ngimot. Mag-abo o hatsing gamit ang satuyang braso o tissue asin bakuan sa tuyang kamot. Sa siring na paagi, malilikayan ang paglakop kan virus asin mikrobyo sa satuyang mga kamot asin maiiwasan ang paglipat kan kontaminadong droplet o virus sa ibang tawo asin bagay. Ang COVID tip na ini hatod sa Indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos of Ang Probinsyano Party List. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Nako, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diatabs, sigurados. Diarrhea, tapos. Diatabs ka para hindi na dying inside. Diatabs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Musta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Bahala. Yan, ang problema yan mga ate, mga kuya. Ha? Ano lang yan, ha? Push mo yan, te. Push mo yan, bro. Pray until something happens, di ba? Okay. Oy, mga kababayan natin, ha? Good morning kay Joel Barameda, Diyos Marhay na Udto, Papamar, Pabati. Sabi, happy birthday sa aga kay Mamay Aida Binabente. 80 years na po dyan sa San Fernando, Santo Domingo, Albay. Ayan. Mamay Aida. Happy birthday tabi, Mamay Aida Binabente. Siring man, nagantabay si Julian Descada Interia. Good morning, Sir Mar and Jimmy. Watching kami dito sa Barangay Kidako, Family Interia. Si Dalin, good morning po sa watching sa Tabaco. Ayan. Siriman si J. Belisaro. Morning po, Sir Mar, watching from Ginubatan. Alright? O bueno, mga tugang, dire-diretso kita sa mga istorya nato. Mga tugang, ngunyan po na pagkaaga sa tuyang programa. Aramon niya to, ngunyan pong aldaw. Mga tugang, on assignment pa rin. Bumabalik. Mga tugang sa 3rd District, si Jimmy na salita. Tingnan natin ang iba pang istorya niya. Jim, plus kami, Jim. Hello, maray na aga sa mga parantabay. Pagaling niya to duman sa Highway Patrol Group, nagihan niya to digdi sa gilid kan tinampo. Sibot-sibot sinda kaga Vice Mayor Ted Residilia and kagawa ni Kanya Biral kan Ligao City. May uminarabot kaya digdi na mga nakapackage na relief. Tan ginubatan bagatabi. Balikbayan na box hali ini sa Canada. Oo, mga Pilipino talaga dahil matios tabi Mar na maraman na ang kapwa Pinoy nasa kadipisilan tabi Mar. Maski nasa ibang nasyon, nagtiripon-tipon sinda mga Pilipino-Canadian citizen, mga nagtatrabaho duman, mga mabaro-baro na pwedeng ikatabang digita. So panahon pa bagan Bagyong Role, ang ginubatan sunagulpe. Actualmente sagot sa mga oras na ni, kanakulpaan mga ginatuspaan mga evacuees, nayaon dyan sa Morms. O minarabot mo dyan ining mga balikbayan na package tabi Mar. Aram mo niya ito ang istorya kung paano na-connectar ini kay Vice Mayor Ted Residilia. Ito tabi Vice Monitor, uni. Okay. Si Martila po nasa Angkor. Ano tabi Vice ang istorya natata
na ikonektar ini sa imo na mga i-distribo sa Banuan ka na kinubatan. Si Mardila po nasa Angkor. Hello, kagawad. Good morning. Hello. Apo. Hello, Mar. Apo, kagawad. Paano po yan? Paano naka-ordinary yan sa Indo? Mar, Bato, Kagawad, Vice Mayor. Vice pala. Sorry. Vice, paano naka-ordinary yan sa Indo? Kan pag yung Super Typhoon Rolly pagkatabi, Mar. Naraman kan mga tugang itang mga Pilipino duman sa Canada, dahil pang kan Canada, naraman nila so damay nagrabe ang nanggrabe sa Tuya, especially diyan sa Ginubatan sa 3rd District. Sa mga amigo sa duman, ng mga Filipino Canadian na karaklaman duman mga Tagaligaw, may ati man nga ako duman, nagaputindas ako na nagpuluntad silang matabang sa paging pagdunar kayo ng mga packages na ini. Dahil ko pa nga aram kung ano, pero siguro ito kadaklanik din mga clothes. Yun, nagpuluntad sinda. Dahil sindang so naglilit ka ini, itong amiga kong si Marisa Rebidat Duriete. Ngunyan, sa kuya nila pinag-care of, ako ang pinapaturnover na nagdadaman kay Mayor Gemma. Pinaunin dahil ni sa Ginubatan, sindaan nag-decide kasi ang damage sa Ginubatan so grabe. Compare mo digdi sa ibang Banuan sa tercer distrito. Sa kung sa Ligaw nga dahil manano, nakakalandig ding mga Canadian, yaon po mga Tagaligaw na nagdunar kayo ng birth by and back set na ini. Ilang tabi, Mar? Apo, di pa paano ituturn over na yan kay Mayor Gemma and bala na sa LGU mag-distribute kang kung saan iyan mapapaduman. Ayun tabi, Mar. Pangunyan muna, nagkakarga na kami karing mga balikbayan boxes. Hindi diretso mina ini kay Mayor Gemma ungo ko kan Ginubatan. Opo. Okay, congratulations sabi, Vice. Magayon po yan ang mga pangyayari dyan na makatis pa man, makatabag naman sa mga kababayan. Talagang nangai po. Ayun tabi, Mar. Opo. Salamat po na, Mar. Thank you very much po. Okay, so yan tabi, Mar, nakakarga na ini duwang behikulo, Filipino Canadian Association. Duman nakabase sa Canada. Yun na ini, nakantos na digdi ko nakamaantabay sinda duman sa pagikan sa tuyang Facebook Live. Iyon na, madali, nakapunta na. Through Vice Mayor Ted Residilia, Ligaw City, Makinlis, Ligaw City. Okay, so yan tabi. Si Juan, kasabay mo si Kagawad ano? Kagawad Joey Canyaveral. Okay, so yan tabi, Mar, ang sa tuyang good news para dyan sa mga taga-Ginubatan, sa mga nagkarapiktaran ka na bagyong Rolly, Jimmy Nasalita, DC Jimmy News. Thank you very much, Jim. Yan po yung coordination, si Vice Mayor Ted Residilia kan Ligaw. Ito po yung naging parang conduit kan itong Filipino-Canadian Association para mag-consigure ito po ng mga balikbayan boxes na ipinadaraman through Vice Mayor Ted Residilia. Itataunin da ito naman mga tugang sa kay Mayor Gemma Onghoko so Ginubatan baga nagulpi. Okay? So bueno, mga tugang, update po kita sa mga pangyayari sa Balibot. Nasa linya ang babaeng walang pahinga. Bugi. Hans! Marinaga! Ay meron outro pala. Let's come in. Hans! Ay nawawala si Hans. Yeah. Alam na, may dagdag ka. May positive na naman sa Albay. Hans! Hello, Hans! Hello? Malalim, Hans! Hello? Malalim. Hello, Sir Mar. Yan. Umibabaw na. Ay, update muna tayo sa COVID. Yes, Sir Mar, marina agagararay, marina aga sa mga paranta by 19, Sir Mar. 19? Yes, napanibagong kaso ng COVID-19 na nairehistro sa Bicol and Sir Uman, nairehistro ang gadan susog sa DOH Bicol. Inuton ba, Sir Mar, ining nagadan susog sa DOH Bicol yung gikan ini sa probinsya kan Albay. Alagad ay pa man na identifikar digdi sa indang report kung sa ining munisipyo naman o syudad naggikan digdi sa tuyang probinsya.
Okay. Sa recoveries. Ang nakaso tago Sir Mar sa probinsya kan Albay apat. Duwa ka ini ang sa Legazpi tigsaro ang Nibon asin Awas. Nako. Talagang wagas ano. Ayun na wagas. Kung sensain mo na, igo sa Tiwi, igo sa Malinaw, igo sa Balilipot, no, Tabako, minsan naman pasiring naman digdi, sa Legazpi, ito naman pasiring na duman sa kunyan. Sa Ligaw, ang Libo naman, sa Uwas. Mapunaro dito dati Sir Mar na so taraning sana talaga Yes, nagkaigwa. Kaya pag nagkaigwa sa Legazpi, pati sa Darag igwa. Pati sa Kamalig nadadamay minsan. Tumatalon-talon. Oo, tama. Ibig sabihin, pinapalibutan kita kang mga nagpo-positibo. Roger. Ayan, okay. So, ano yan, pero dyan sa, sa probinsya kan Albay, duwa sa Legazpi, saro sa Libon, saro sa Uwas, sa impaan mga may nag-positive sa Bicol? Nakarehistro man ni sa rong positibong kaso Sir Mar na Banwaan kan Basud sa probinsya ng Camarines Norte and 11 man na nairehistro sa probinsya kan Camarines Sur, tigtulo an Bula asin Nabua, duwa ang Calabanga, Sero ang Lupi, Naga City, asin Sipokot, mantang sa kasiguran, igwa man, kaya sa Sorsogon, tuloan na irehistro ng COVID-19, duwa kayo ni sa kasiguran, asin sa Roman sa Banwaan ni Nahuban. Ayun. May recoveries ba? Igwa tabi Sir magatang recoveries, 33 ini sususad ng HB call, 25 ang nag-recover na sa Sorsogon, sa Katandaan, sa Simpituman, ang nagrahay na sa helag na COVID-19, gikan man sa probinsya kan Camarines Sur. Ayun, okay, sige. So yan Sir Mar, ang aktibong kaso ta sa Kabicolan, nag-abot pa sa 471, ang total na kaso na yaong pa sa 4,729. Yan tabi Sir Mar, ang COVID update sa Bilog na Kabicolan, Ans Galero, DCGB. Thank you very much, Hans. Ayan po tabi COVID update natin yan. Ingat po kita, huwag pasaway. Kung wala rin lang gagawin, dyan lang kayo sa bahay. Para di madamay ang pamilya. Tayo'y mag-iingat sa ating buhay. Nobody gets too much hurt anymore. Wag sanang mga away at wag pasaway. Sa kalsada, kung pakalat-kalat ka, mag-face mask ka, mag-face shield ka, nang hindi ka mahawa. Love your life. Stay ka lang muna sa bahay. Sumunod ka lang, you'll never die. COVID is a dangerous thing. Pag nahawa ka, kawawa ka, at pamilya mo. Ayan para maliwanag mo yung mensahe yan Pag nagmatigas ka, nadama na hawa ka, nadamay pamilya mo, kawawa kayo. Di ba? Alright, so kaya ingat po tabi kita. Talagang dai pa lamang kakaigwa ng yan. Pagbaba talaga na mas zero ang gabos. Okay? Minsan na zero, tapos masunod ng mga aldaw, igwa na naman. O kaya po, pasiguro sa na don't lower your guards. Okay. Padagos ang evaluation yung validation kan mga binirilog po na validating team kan kada munisipyo. Kaibanan po ang mga DILG officer, ang PNP, pagkatapos BFP, including ibang mga NGOs, And in the case of Santo Domingo, kaibanan po duman sa muyang presidente sa Kabalikat 430 chapter sa Rumbangi Base. Kang Kabalikat CBCOM. Si Sir Francis, nagbabaralidate sinda. At tayo po yan ang kasugoan kan DILG after kito po na pinagtaong extension para duman sa deadline kan pagbalide kang kang road clearing 2.0. That's supposed to be, dapat kan January 6 to 15 iyan matapos, pero in-extend hanggang February 15. So, pag February 16, nagpuna po sinda kan validation hanggang March 2. Ano pinagtalaan kang DILG to make sure, mga tugang na malinig ang kalsada kontra duman sa mga ipinaglista ninda na mga obstruction.
whether it is a car, mga tugang auto, mga basura, mga construction materials, mga structure, siningkan barangay outpost, minsan barangay hall, pati waiting shed, na nakaulang mga tugang, hinarali. Ang challenge lang talaga yung sukahoy, at saka sa poste. Nanggang ninyaraon pa sa tahaw. Ang ginibon lang baga kan DPWH digdi, kinaragang gigumang may reflectorized, yung gumang luma, inisinot naman sa poste pagkatapos kinagang ki-reflector. Tangani na pagbanggi mailing. Yan ang dalista sa nang magibo instead na i-transfer. Yan. Ewan natin kung anong what make them too long, mga tugang para ilipat yan. Okay? Pero may mga inihiling yan, di ba? Sa pag-validate. Kasarabay diyan mga tugang. So inarali mo nga niyan, pero kailangan iguaning mga ordinansa. Di ba? Or kung daiman, dapat na magpasar ka mo ng ordinansa. And the challenge, mga tugang dyan sa programa ngayon na Road Clearing 2.0 is yung sustainability. Tembaga, naramdaman nindo, 2019, halangkawon nga ni Suligaspi, ang sa indang score, parang 95. Tumirada sa COVID, nagkalimutan, naging BSDU tayo, balik sa dating ugali. Nakawagas na baralika naman. Ayan, ganyan. Iyon na nabig sabi. Gabi kan di LJ, for you ngaya to achieve the sustainability, maggibo ngaya ka mo, kaya ano yan, mga road signs. Yan mga road signs ang dapat ay ikahag. More signs sa road network, na magpapailing ngayon, mag-visual na paliwaan na pahayag ngayon na visual cues na sa mga tao na pag nag-violate ka ng traffic laws and regulations, mga tugang, may penalidad na tatamaan ka. Kaya lang digdi sa tuya, ewan natin kung para bagang natuod na pagdaining nagbabantay, Angel, parang relax ang batas. Ako nga ni dyan di atabono magakuminaagi. Bigala lang, one way ba yan? Ay, kung bakit ba? Pag madaling araw ba mga alas 2, alas 3, relax mo. Wala ba? Hindi ba ito one way? Sus, maray nga nita, pirmi kitang maikmat dyan. Takunday, may masasagaw mo ka dyan sa may Mercury na motor. Minsan auto. Nalaog sa one way. Anak, tinapay na buhay natin to. Ayan yung sustainability daw. O yan po tabi. So, hinagad kan dahil LG, so tabang kang PNP. Ano magiging papel kang PNP? Sinda mga tugang so masaway kan mga residentes na pasaway. So mga nagdudunong nga nagmamatagas, so PNP na yung bala sa indo. Tabangan daw mga LGU ngayon, sabi kan dahil LG. So yan. May suggestion pa nga na sa mga LGU ngaya, magbugta ka mo ng mga mekanismo. Halimbawa, sa Ligaspi, yung clamp ordinance, na pag ika na natagpuan ka na nagparada ka sa bawal na lugar, di pwede paradahan, ikaklamp ka. Singil, so tubuson mo yan bago ka matubos, bago aliyon yan, tubuson mo muna. Pag rinang ka mo yan, that is destruction of government property, may dagdag na penalidad yan, which is punishable mga tugang with imprisonment. Di ba? Okay, ano pa to? Dapat na yan, mag-employ ngayon ng towing services. Pero di man yan kaya ng lahat na lang mga LGUs, di ba? Yung mga first class gano'n, second class pa, pwede, pero yung mga third class hanggang sixth class, hindi ito kaya. So, ang kaipan sa nagdigdi talaga ang kooperasyon. Ako nga, inaugma ko kung ano ito nakulo ng motor na nag-aaraging ngunyan digdi sa muya sa tinampo. Nakulong din ng motor, surunutan. Una, kung may motor kid na banggi. Ito pala, sa grupo ni Mayor June na agwas, kasabay sa task force,
big remind sa mga tao na may nakaalim pang talagang nakaparada sa gilid. Araliw nang inindo yan, magkano kang paradahan. Tabay March ngaya, parasin siya na kita. Sabi ni Mayor John, maklamp na ngaya kita. Kaya ngunyan pa sa nangaya, haraliw na nindo yan. Ito man naman, muna pating Aldo, validation pala. Kaya biris sa mga kapitanes di barangay. Okay? Yun sana. Kahit walang validation, giba na nin paagi. At saka sa LGU, challenge din yan na kung pwede, magtalaan talaga ng paradahan. Pati sa barangay, kung mapapwede, di ba? Baka mayroong mga bakanti man sa nakatiwangwang na lote dyan, pagkiulayan na nindo. Even siguro chip in so mga nagpaparada dyan na di ba kung pay parking mo yan o kung ano kung dahil man di mag-employ ng guard dyan tanganing masiguro na sa vehicle nindo dahil magkakaarano dyan tanganing bako sa tinampo magpararada tinampo ginibo yan mga tugang para agiyan ng behikulo tsaka yung paragilid kan lakawan ng tao bako na paradahan di ba. It's the same manner pag-abot mo dyan sa mga hampang ka mga negosyo. Yan pong tinampo is beyond the commerce of man. Bako yan extension ka negosyo mo na makagtag yan, kino-parking. Di ba? Kung gusto mo na arugan ng sitwasyon, i-atras mo sa imong building, mag-provide ka mga tugang nin parking area as stated sa Building Code of the Philippines. Hindi pwedeng argumento mo na sa tapat yan ng aking tindahan, huwag kang magparada dyan at ako dapat lang magparada at mga customer ko dyan. Maliho yun. Di ba? Para maliwanag lang. Alright, oras mo natin mga tugang, 11:30 na, ng pagkaaga. An oras hatod sa Indokang Cobra Energy Drink. Cobra Energy Drink. Angat ang lakas mo. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Farex B Complex. Help sustain glitch-free nerves. Mag Farex B Complex everyday. Red Horse. Lakas ng tama pero di wasa. Surf powder with active clean. Singaling ng mamahaling panlaba. Based on lab test versus Brand X on polyester. Pero 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion. Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Takot ka ba dahil sa COVID-19? Nag-aalanganing lumabas at magtrabaho dahil sa posibleng panganib? Huwag mag-alala kapag makakasunod ka sa health protocols at dinagdagan pa ng pag-inom ng Doc F Full Vic Big. Safe ka na! Doc F Full Vic Big. Doc F Full Vic Big. Food for the cell. Anti-hypertension. Anti-diabetes. Antiviral. Food supplement. Doc F Full Vic Minerals B.
Doc F Fulvic Big. Subok na sa nakalipas na 13 taon. Available sa Shopee, Lazada at sa The Big C Card. Mag-login lang sa www.thebigc.org. The Big C Card na tayo! Cash on delivery. Also available, Doc F Mixten Capsule, the natural sex enhancer. Doc F Mixten Herbal Coffee para iwas constipation. Doc F Fulvic Minerals Plus Malunggay Capsule. And Doc F Fulvic Minerals Plus Spirulina Capsule. Ang Doc Alternativo, The Big C Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Tapang lang? Kulang yan. Sa ating bagong mundo, kailangan ng kapeng may tapang na di susuko. Kaya dito ka na sa bagong Nescafe Original. Dinagdagan ng kape ang previous recipe. Kaya kapeng-kape ang sarap at aroma. Mula unang langhap hanggang huling higop. Para sa dagdag tapang sa bawat pagbangon, tikman na ang bagong Nescafe Original. May tapak na di susuko. Kahit malupit ang biyahe ng buhay, di natitinag, dire-diretso lang. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan. Dami ng solusyon na subukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako, sa hiyang sa akin. Laban lang, Alaksan. Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Dahil gusto ko, tapos ang laban. Isang Alaksan FR lang. Aaray pero di bibigay. Pahid-pahid pa ba? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan. Isang Alaksan FR. Tapos ang laban. Huwag patalo sa aray. Sa 8 pesos SRP lang, may Alaksan FR ka na. Tapos ang iba't ibang sakit ng katawan. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa bagha. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGV. Kaiba si Mardila. Alright, balik po kita sa programa. Ano pa man, hoy mga misil? 23 minutos bago mag alas 12. Rikas-rikas ang taod to na naman. Sarap-sarapan ng mga premyohan. Mga aki, magtarabang. Tamagurang. Dahil pagparalimason ang kunyan, ang ref. Oy, mga amigo, haram nindo kung paano mahali ining mga translation na ini kang Facebook. Tapos daw din kung kaya ng aliyota. Pag sinurat mong Bicol, sunod mong nga iling, translate na kan Facebook, maray lamang kung maray ang pagka-translate. Ikagunan mo ini. So sinurat niya sa manang uduman sa pagbisita ni Regional Director Rodel Tornilla. Kan translate kan Facebook namarang ka nalula ko. Ha? Ay pangyari ano paano din mahali ini? Sana bakong nga tamaray lang ko na nailing sa original mong sinurat dahil man. Nailing, so translate na ninda kaya Isus Mariusip na kakarelibong ang iba. Okay no, mga tugang, magkakamong translator na tol-tol mga taga-Facebook. Tamisan natin dagitan kami. Kasi walang kuryente, brown out, walang kuryente. Alright, ito kakatawa na istorya ulit po dyan sa luwas. Nasa linya ang mga pag-iriban niya to. Mga tugang, dumang kita. Sa linya ni The Flash, Lewins, Borsi Barcena. Partner, marinad to na, please coming. Salamat, partner Mar. Biktima ka rin ba ng FB sa translation? Pirme. Ito mga tatarang-taranan na translate si Sarala. Pero meron daw pwedeng gawin dyan eh. Parang yung yata, meron doon sa settings, hindi ko lang makuha eh. Roger, sana punta daw. Sige daw, wait.
Roger Tabi, partner bar, sa mga dagdag pang bareta, date na sa nang aldaw, pwede nang agihan. Kana mga bihikulo ining pinag-proponer ni Congressman Alfredo Pino Garbin kana Bicol Party List na inibagang bypass road from Tahaw Road going to Pasiring Digdi sa may Legazpi Water District area. Yan yung mabalda naman sa Orinutan kan Chungwa. Roger. Yung road dyan, mabalda sa Tahaw Road. Roger. Tahaw Road ba o alternate? Tahaw. Tahaw Road. Roger. Okay. Ini Tabi Partner Mar, ada personal na nalibot ka na DCG Benyos na pinagpapamaranasan na sa ibong na porsyon kan sinimentong tinampo, makapalining pinagibong o kaya mahibog ining ipinagibong nga tinampo, angani ng aragihan nin mga bihikulo na ang katuyuan kay ni susug kay Congressman Alfredo Pino Garbin, dai na mag-aagi digdi sa may Asiano to SM area Bagatabi Partner Mar na full rush hour, grabe ang traffic. Sangon yan, hindi nang agihan ini, one way lang ugaring. Saan ang balda ka yan duman sa Tahaw Road? Kundik di ba sa may ABP catering? Yun. Yan. Diyan ang bulsot. Yan ang bulsot. So kung halimbawa, hali ka ning Albay, pwede ka umagi dyan. Hindi ka na mag-agi dyan sa may SM. Roger. Duman ka sa likod mga ragi. Roger sa databi. Tapos kung halimbawa ako yung Albay District, gusto ko mag-shortcut, pwede akong umagi dyan. Roger. Ang lusot ko, duman ako malusot sa may, Water District, Pasiring duman sa may paborito mong pasyaran ka ito. Roger. Yan. Ako pwede man ang ganda Dakulang bagay yan. Dakulang bagay. Alright, sige. Roger, sa mga motorista man, buda sa mga may private vehicle na nakaulay ka na DCG Benyos, dahil na ngayon kami maarayo, maagi ngayon digdi sa 5th Street kan Ladies Village. Digdi na sa nasa may arani, lalo na ngayon kung mga arani man sa nasa nasambitan ng lugar ang pag-aragi mi. Kung kaya talagang dakulang katabangan ini, kaya susok kay Congressman Pino Garbin sa ininguwa sa paagi kan sa indang programa, pangani ng makatabang digdi sa sentro kan Legazpi na matabang-tabangan na ma-decongest ang traffic sa mga busy lugar, lalo na digdi sa mga intersection point na kung sa imbaga Tabi Partner Mar, kung wala talaga nin ibang bubulsutan nin tinampo, talagang grabe ang traffic sa manlain-lain na klase nin bikulo ang minaaragi digdi sa lugar na sarok pa kaya ining parte kan Central Business District. Okay. Roger, sa yan Tabi Partner Mar, ang mga dagdag na istorya, halidig mismo sa sentro kan Legazpi, ako po, si Luwens Bursi Barcena. Thank you very much, Luwens. Pa rin natin ay nakaibanan ni Luwens si Director. Nakaibanan si Director. Ano nga yung decongest? Di 5. Pero dako lang kaya anong pinag-ibo na yan na tinambukan na Bicol, yung kinonsigir na pondo kayan kan ako Bicol para magkaigwaning itong alternatibong agihan na dahi ka na maagi sa makipagsuksukan ka, umiwas ka sa traffic. Yan, okay? Sa kadakulan po kang mga bikulo. Kaipuhan na maghanap kay alternatibo. Tanganing dahi magkauro lang. Okay? O bueno, ang tito ng Albay, nasa linya. Huwag na natin patagalin pa. Renz Luna, good morning. O kaya maray na udto na palan. Please come in. Yes, maray na udto tabi, Sir Mar. Sin na maray na udto sa itong mga barantabay para sa maduganyar itong mga bareta po na nasa Biyernes ang deliberasyon kan uron-uron manungod sa pag-amyendar kan no jaywalking ordinance digdi sa Banwaan ng Daraga. Ini nga ni makalis ka mga nakaaging mga semana na na-monitor kan DCG Benyos daan na pinapag-implementar pala na no jaywalking ordinance digdi sa Daraga. Iyo pa so 1995 kasi 1997 pang ordinansa. Nangyari kung sa in 5 as in 10 pesos man sana ang penalidad kung kaso man madakop na nag-jaywalking. Pero ngunyan na presenteng oras o panahon, talagang habang dahil pa man pinag-amyendaran ang naunambitan ng ordinansa, nagpinapatugman ka na Daraga PNP ang naunambitan ng ordinansa asin wala man sindalabot kung pirasan ng kantidad
na penalidad, pero sa gabos tabi sir na pag-monitor man kandi si Jimmy sa halos gabos man na nag-jaywalking digdi sa sentro kan daraga talagang pinagtitikitan na mga personalized ka na daraga PNP na monitor naman yan na may mga kapulisan na may mga kapot-kapot pa mga placard na may nakasurat na no jaywalking lalo naman dyan sa may Hirarom kan overpass as in iningan ni Asaro man sa mga lakdang na pinagtaram ni Police Lieutenant Colonel Ronnie Fabia ang hepe kan daraga PNP bilang tanganin nga mas maging epektibo pa na pinapotob na ordinansa kay pinaglaoman sa Biyernes mga kaiguan ng serye ng committee meeting at sa pahinginot kan Committee on Public Order and Safety sa pahinginot ni Kagawad Jun Nunez na kung saan mapuuna ang pag-uron-uron kung paanohon as in paano dalaganan ng ngipon as in tataasan ang penalidad sa mga na magbabaylar ng no jaywalking ordinance as in baliman nga digitabi Sir Mar na plano ka na lokal na gobyerno naglag naman ni nagkakapirang mga pedestrian lane digdi sa sentro bago pa man yan magkaiguan ng committee meeting sana unang pita ng bagay. Panahon po pala ni kupong-kupongan? Tabi Sir Mar? Panahon pa ni kupong-kupong? Ano yun na? Pira multa? 5 tas 10 pesos. Ay pangyayari ano? Anong plano? Di pang pahayag na figure kung bira gigibunin ng gura, no? Sa initial na intervista tabi Sir Marni kay nyato kay Kagawad Jun Nunez, pinagplanuhan na isakat hanggang sa 1,500 pesos na penalidad sa no jaywalking ordinance sa daraga. 1,500? So pinakano na yan. Pero grabe naman. Pero walang kawin naman yan. Pag third offense, pero pag first offense, 500. 500. Wag ko na ko first offense, reprimand. Dahil ng reprimand. Dahil ng muruan ng direksyon na tulos. Nakulong yung pasaway ka adig talaga. Ako sigurado ko dyan, ang magkakadarako dyan sa mga nakabarong, nakapitsida ng, sa mga nakasinilas, nakabitis, dahil dyan madarakop. Iyo. Dahil ng mga matibay umagi dyan. Pero sa mga may bitbit na taxi case, sa mga may bitbit na bag na mga magayonon, yan ang mga parabayular. Iya mga. Kung di sa mga may adal yun, abo mag-aragi dyan sa pedestrian lane. Ano na tayo? Kasi sa ilugod sa mga kompleto ang inadalan. Yan. Yan ang dahil nagbabaral nyo dyan. Iguan ng pedestrian. Ano pang mo yung mangyari? May overpass pa. Ikaw lang nga ipapabarkay sa yung sutel. Masabi sa mga darakay nyo, nasa dago minabagayan. Ay, mangyari. Okay, sige. Sa dami sa paraan, magdagdag na informasyon digdi sa luwas. Rans Luna, DC Juniors. Thank you very much, friends. Pagkari kay Renz, mga dugang, lipat kita duman sa First District kay Pading Jomar Bien para po sa nagdag nato mga istorya halipod dyan sa sayang area of responsibility. Pade, maray na agad tabi. Plus kami. Salamat pare, marina gaman, marina sa mga parantabay, simple honon sana ang magiging selebrasyon kan syudad kan Tabaco sa pagselebrar kan sa indang anibersaryo bilang syudad. Ay, yun man ang ganda no, March yun ha. Tama. March 24. March 24, sabay kan ligaw. Kasabay ng gad pare. Oo, okay. Pampirang taon na pare. Pampira na ba yan? Dahil ko 2001 yan eh. Haloy na no? Kung 2001 yan di. Mangarap kaya. Dahil ko lang masiguro pa pare. Okay, sige. So ano sana ang mga magiging laman kan celebration ni na Mayor Crisel? Duwa-duway sana. Okay. Duwa-duway sana sabi ni Mr. Eric Valeriano, ang tourism officer kang Tabaco City. Ang saro digdi, iyo antiga po dedang kasalang bayan. Kasalang bayan? Oo. Yan, mas wedding. Kasala din eh. 20 mananggat pala na taon. 20 taon? 20 taon ang Tabaco. Okay. Sa ang kakasalon sana, 20 sanang padis. 20. Na nagkaibahan, ning 20 taon. 2020 in 2021. Na dahil kasal. So dahil kasal na 20 taon nag-iribanan, kakasalon mo yan. 20 taon and above. Okay, sige. Halimbawa, 21 anyos ka na, ang kamong mag-ibana na dahil pakasal, kwalipikado. Iya. Pero 20 sanang padis ang pipilion. Okay. Ang lokal na gobyerno, ang masagot kang gabos, pwera handa. Pag-una ko, sagot na honeymoon. Gamos na mga papeles, gamos na mga requisitos, bahala sa lokal na gobyerno.
Roger, Pwera ka nanda. sa kan local government, Okay. ang kasal gigibuhon sa San Antonio de Padua Parish. Oy, duman sa Barangay San Antonio, dakula man, Tabaco. dakula man agad yan, dakula. Roger on that. Okay. Pero dahil mo na di kasabay, so mga taga-isla, taharayoon, madarayo pa pala niya. Okay. Sabi ni Mr. Valeriano, magkakaigwanin ibang schedule para sa mga couples man sa isla. Magalat-alat na sana. Island wedding naman. Pero parte pa magyaraian kan pag-celebrar kang anibersaryo kan Cityhood kan Tabaco. Roger on that. Ay, ayos yun Ang ikadawang okasyon, mas simple ini. Okay. Mapakaon sa mga persons deprived of liberty Ayun. sa Tabaco City District Jail. Yung mga PDLs ta dyan, tatawan Roger man on that. atensyon kang, kang syudad. Okay. Dahilan ta bawal man ang pagtiripon-tipon, bawal ang darakulang okasyon, ang gigibuhon lang kan city government, Packlands. Packlands. Ayun. Okay, Ipapara to daw sa pagkaon do mana atado na pahala na mag-distribuer sa mga members kan BKMP. Roger on that. Okay, very good yan. Simple sana susuk kay Mr. Valeriano dahil ta iyo man ang gadyan ang pigagi ang tangon yan na sitwasyon kung saan dakulo na mga restriction na pigagpapautob dahil sa COVID-19. Si Mayor Crisel Yan baga, ang matibayon report. mag-coin paring Jumar ki mga words so yung team, ano ang team mo niyan ninda? Dahil ko parang baday, garo day man yan garo day sana. Day sana. Okay, sige. Arigado. Simple sana ang ginibon ninda. Okay. So, yan pa rin mga bareta, Jomar Bian, DCGB. Thank you very much, Paring Jomar. 10 minutes before 12 o'clock, mga dugang dagdagan tan istorya halin po sa luwas. Nasa linya si partner Al Armario para po sa dagdag na impormasyon sa luwas. Partner Al, good morning. Please come in. Yes, good noon tabi, partner. Sobra na sa 6 billion ang utang kan APEC. 6 billion. Billion. At hindi, yun na yan, utang ko niyan kan APEC tarik di Salbay. Ta sudate kan Aleko Pabaga, 4 billion. Dati 4 billion. Sa APEC, 2 billion plus man sana. Kaya total 6 billion plus. Ibig sabihin pa lang, kan nagasumir su APEC, di man binay out su utang. Roger on that. Steady su utang ang inasumir sa naman sa operation. Sa operation, ngunyan, 2 billion plus na ang utang kan APEC sa SMEC o San Miguel Energy Corporation. Dahil dahil daw tultul na gubarayad ang mga consumer sa Albay. Ayun. Pagkatapos garo da ipana-aprobaran so sa indang pigahagad man na CAPEX. CAPEX yan. Tama ka nabi, partner. Okay. Iyo yan ang pigtawang kidoon ngunyan sa katatapos pa sa ng press conference kan APEC kalawig so mga informasyon na paabot kan APEC pero ang bottom line na partner iyo ang pangapudan kan APEC sa mga consumers na tabangan sinda kung paano makabawi-bawi na mag-angat so operasyon dahil nga nita talagang grabing kalugian ang sinaparkan APEC doon di malas pirang bagyo sa Uminagi plus igwa pa kay mga paluko-luko daw na consumers na magparayad lalo sa first district konti doon ang first district na kulang ang kooperasyon kan consumers kaya yun ang bottom line ngunyan kan pangapudan kan APEC management yan naman sa mga opisyales yan si Chapat na Gutierrez na PIO si Sir Leslie Campos and Corporate Communication Officer dan namit naman si Sir Delphine Di ano yan? si Junior ang Basto Operation Manager. Nahapot ka mga pag-iribas o mga reklamo baga na alo yun niya ka mo magresponde. Yan, ako nag-apot ka yan. Ano ba yan talaga ang problema? Kulang sa tawo. Yun na, inako na ninda. Inako ni Sir Leslie. We are underman. Ay, nako. Kulang hindi sa tao. Pero ang good news, nag-hire mo yan ang APEC
O kaya so gusto tayo mag-apply at least high school graduate ka, may background ka sa kuryente, physically fit, tapos credible. Ang sabi ko credible, paliwanag ni Sir Leslie, na ika ma-apply kang disconnection team ang kaipuanin dan kadaklan. Disconnection team? Oo. Digdi sa APEC, dapat credible ka man aplikante. Tako ikaw mismo, may utang ka. Pwede. Ito-down ka tol, day ka magkaka-apply, day ka accept ron. Kaya pala niya ako duman nakakonsentrar mo niyan ang demolition, disconnection team sa First District. Ang mga pasawayon. Kulang na ang cooperation ka First District. Dahil paano, late man hindi na ang naibalik. Kaya man nga dito ang cooperation, late man nga naibalik sa kuryente. Puro may rason. Ito nga, big side ko ning tama ka ba na rin apat manangod sa atalo yun magresponde. Big side ko so duman sa muya. Imagine mo, sa Rongal daw, may palukulo ko man na nagpalod ki sanga kang kao. Hindi tinamaan sa kuryente. Nagpurotok, naputol. Narimate. Yan ko 2 days nang dain na aksyonan. Ano ba talagang problema? Iniling na kasuapon, iniling sa nakan taga-apek, ang lineman. Garong dayin ko niyan. Dayin sana, basta iniling na. Iniling sana? Iyo man nagiging putol. Walang aksyon. Yan, anong sabi ni Sir Leslie kayo ito? We are underman. We are ngaya doing everything. Pasensya na ngaya kamunta. We are underman. Maski si Sir Delphin, inako man na underman sinda. Tapos kulang kigamit. Okay. Tayo na kanini, so mga sinda pwedeng bakal, na pwedeng dagdagan ng utang ito. Mag-utang sila dumangki mga tao sa Meralco. Hindi. Dahil maganda ko ni Ana. Pa-stasyonan ang unang mga pirang aldaw hanggang sa magka-resolvera ng problema. Ang problema nga, dahil magigamit. Ayan. Araw gani. Dahil pambakal. Gusto sabihin, sir, sali po ito na wire na naputol. Maalat pa ka mong ma-purchase ki wire, nali po ton. Na para isusugpon. Ayusin na namin. Utang lang tayo, partner. Yan, underman sinda, kulang sa gamit. Yun ang anian, kulang daw ang koleksyon, tamaluya kita magbarayad. Magbarayad tabi sa pangapodang kan APEC. Okay. Yan, informasyon, alis sa APEC, Alarmaria, DCGB. Thank you very much. Mga tugang, yan po ang mga rangkada ka mga istorya nato ali dyan sa laso. Magbarayad na daw po tabi. Namin dipisilan na. Pangyayari di. Kaya walang ganun kulang ang respondent. Wala ang underman. Wala rin naman, di naman makapag-hire at wala naman pera. Nadagdagan pa rin to, dito na ang gamit. Sus Mariosip, ano to? Ayan, ano bang mga, paano na tayo? Hindi naman pwede na maghintay. Dapat na may gumibuang po ng lakdang kung paano maisayos po yan. The more na pinapaghintay ang tao, lalong nag-iinit ang ulo. Di ba? Nabagay, ikakani inaldo no? Pirang aldo ka man kaalat na pirang aldo ka man kaalat kan supuro pala sa kita digdi. Kaya naman kan tulong aldaw. Primerong aldaw na inapod ko na kay Chapat. Di ba? Ay, mangyayari. Kaya pala di nakaresipot. Sa bagay, kami ni Chapat, magsasama uli kami sa March 3. Yan. Simula sa March 3, muro Merkules. Nasa press con pala kanina. Okay? O paano mga tugang? I think it's time for me to park. Pingaluan, tanaman ko na. Sa tuya pong mga diskurso ko niyan. Sa aga naman kita, mag-iribanan. Ano sa aga? Holiday sa aga pala. Holiday sa aga. February 25, special non-working holiday. Kaya baka ewan natin kung magprograma si Ma'am Ansi sa aga ta holiday. Baka magprograma di. Pag nagprograma mga tugang sa aga hanggang alas 11 lang kita. Okay? At pero pag dain diretso kita alas 12 naman. Okay, best. Okay. Thank you very much. God bless the Philippines.
Sa kulugan payo asin kalintura, ang Biogesic, maaasahan ng tibay. Igwa pang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang Biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Siguraduhon na nagsusunod kita asinan mga tawong nakapalibot sa satuya sa tamang respiratory hygiene. Buot sabihon, ang pagtakop kan ngimot, asin dungo gamit ang laog kan siko o braso kung maabo o hatsing. Mantang tulos man ay tapok sa basurahan na may takop, ang tissue na ginamit, asin maghugas din kamot kung ansarong